Malo na. Oh. Yeah. O yan, tatalon. Kahit di marunong lumangoy, tatalon. Ito na lang. 1, 2. Init. Init much. Malot, gago ka. Hindi kasi nagdala. Alright, dito kami ngayon sa Pangasinan. Short, ano lang, short detour lang. Eto, bigla kaming may nakitang magandang beach eh. Siyempre, hindi mawawala yung gala ng walang motorcycle ride. Diba? Kaya papunta dito, nanghiram kami ng motor sa kapatid niya. Malapit lang naman doon sa pinaganuhan namin. Ano pangalan ng beach na to? Abagatanen? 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 Basta may tanin. Ay, kinakadami isa! Right, sa Pangasinan to. Iba lang kasi bigla na lang din naming nadaanan. Sobrang okay oh. Simple lang. Tapos 10 piso lang yung entrance, di ba? Oh. So kung may ride kayo papuntang Ilocos, so papuntang La Union, stop over muna dito. Park nyo lang yung motor doon, 10 piso lang yung parking. Tapos dito na kayo. Hindi masyadong crowded kaya hindi madumi. Okay na okay. Sa bababa na lang din ah. Ano yun? Makat pa. 2, 3.
Kahit di marunong lumangoy, tatalon. 1, 2, 1. Yung lula, nakakalula eh. Ano yan? 1, 1, 2. Wating ka. Higa mo lang, relax lang. Relax lang. Hindi kasi Benji! Okay. 1, 2, 3. Tignan natin yung lutang. Tignan natin. Hindi makalutang.